Eto nga mga idol, yung mga bagong miyembro ulit ng BGM Goat Farm mga idol. So yan kita nyo naman napakaganda nila. So itong Dapol, i-open natin to sa stud service mga idol. So sa halagang 8K, pwede na kayong pumunta dito at magpalahi nga po dito sa ating US Dapol Bowerback mga idol. Welcome back again and again dito sa BGM Backyard TV. So today's video mga idol is ito. Meron naman tayong dumating na bagong alagaan mga idol. So isang imported na US Dapol Bowerback at dalawang imported na Red Bower do mga idol. So papakita ko siya sa inyo. Samahan niyo ako. Let's go! And eto nga mga idol, isang magandang araw para sa ating lahat. So eto, nung nakaraang araw meron tayong dumating na dalawang imported. So eto, meron naman blessing na dumating sa atin ngayon. Meron tayong alagaan ngayon mga idol na additional na 3 imported, isang back na Dapol at 2 red na imported mga idol. So eto, katatapos lang din halos natin magpakain ngayong araw. Yan medyo puno na yan mga idol. Tapos yung dumating nga natin, inalpasan na lang natin doon mga idol. Yan sa ganon, mabilis silang makakain at madali din po silang tumuwa mga idol. Kasi doon sa pinanggalingan nila, halos yung mga kinakain nila mga corn silage lang. So dito makakatikim sila ng mga fresh na ipil-ipil at nipper grass mga idol. So eto mga idol yung dumating nating imported nung nakaraan, yung imported red, kaya lang medyo maliit. Maliit yung puha ng camera, Medyo nasasanay na siyang kumain ng ipil-ipil since na hindi nga siya sanay sa mga ganitong pagkain, kumaga pagkain Pinoy. Kasi galing siyang Australia, tapos na-quarantine naman na siya kay Rizzo Farm. Naka-adapt na rin siya ng konting environment ng Pilipinas, tapos kumakain siya doon ng mga corn silage, ayun yung nakasanayan niya kainin. So dito, hindi tayo papakain ng corn silage kasi marami naman tayong ipil-ipil yan, At bagong bago at bagong kuha nga sa kumpayan, kaya talagang fresh na fresh mga idol. So medyo hindi pa siya kumakain ng ganong karami, pero nag-aaral-aral naman at unti-unti niya na na-adapt kasi ganyan naman lahat. Pagdating dito, maninibago muna, sa mga susunod na araw pakakain ng maganda. Tapos pagka nagustuhan na nila yung lasa, na-adapt nila na yung sistema natin tsaka yung environment natin dito, unti-unti na silang tatako mga idol at unti-unti na silang aamo. So gaya nga nitong 3 ito, yan, kararating lang nito ngayon mga idol. Eto, yan gustong-gusto nila mga idol yung ipil-ipil tsaka nga yung mga konting ligaw na damo na inilalagay natin kumpay mga idol. So possible mga 1 buwan, 2 buwan, magaganda na agad yung mga katawan nila lalo mga idol. So eto sila mga idol Yan. So kakakain lang ng mga yan, kaya medyo gala-gala lang sila. Naninibago pa rin mga idol kasi ganyan naman talaga sa simula lahat. Pag bagong dating medyo maninibago pa. Pero yan, nag-enjoy naman sila dito at mukhang mabilis silang makakapag-adjust dito sa atin mga idol kasi medyo mababait naman at mukhang madaling alagaan. Yan gaganda nilang tingnan mga idol. So alagaan natin ito na mabuti sa ganon ay paano mapalabas po natin yung magagandang lahi nila mga idol. So sa mga gusto magpa-stud, punta na kayo dito sa akin. 8K lang yung stud service natin para sa US Dapol back. So sa iba, nag-canvas ako, may 35K, may 25K yung stud, tapos may 15K na bite set stud. So feeling ko tayo yung pinakamababa sa halagang 8K. Meron na kayong makakalahi na yung US Dapol back natin sa inyong mga inahin mga idol. So dalhin nyo lang siya dito sa Barangay Dayap na Subo, Batangas, na sa ganon makalahi etong ating US Dapol back. So ready na siya for sharing. So halagang 8K lang, magkakaroon na kayo ng lahi nitong US Dapol Bowerback mga idol. So inabot siya ng 320,000 nung binili. Yan kita nyo naman na napakakisig at talagang sulit na sulit yung pagkakabili dito mga idol. A few moments later. So, eto nga mga idol, kita nyo naman ang gaganda nitong ating bagong alagaan. So yan kaya ganyan itsura nila, tinatahulan ng aso at naninibago nga mga idol dito sa ating lugar. So kita nyo naman napakalulusog nito at mas lalong gaganda to dito sa atin mga idol. So sa
sa gustong magpastud dyan or gusto magpalahi ng inyong mga inahin dito nga sa ating US Dappled Bowerback, pwede nyo pong dalhin dito sa lugar natin, Barangay Dayap, Nasugbu, Batangas. Tapos i-chat nyo lang ako kung gusto nyo. So 8K lang yung stud fee natin. So tayo yung pinakamababang stud fee ng Dappled kasi nag-canvas ako sa iba. 35K dun sa iba, meron din 25K, meron din 15K na bayad sa stud fee ng isang US Dappled Bowerback. So at etong atin, batang-bata pa at malaki pa yung ilalaki. Kita nyo naman yung quality. So pwede kayo magdala dito sa halagang 8K. Makakapagpa-stud na po kayo dito sa ating US Dappled Bowerback mga idol. So sulit kung dadayo kayo dito kasi kita nyo naman yung kalidad ng kambing at the same time magkakaroon na rin kayo ng lahian nito pag nakapagdala nga po kayo dito ng inyong mga inahin mga idol. So yan ang ganda nilang tingnan mga idol, lalo na pag nasanay sila dito at pag na-adapt po nila yung sistema ng pag-aalaga natin. So alagaan natin sila na mabuti na sa ganun mga idol, makapaglabas nga sila ng mga healthy at magagandang palahi. Sa ganun makapag-share din naman tayo sa iba. Yan kita nyo naman mukhang naninibago lang talaga sila kaya takbo ng takbo yan mga idol. Pero sa mga susunod na araw o kahit mga 2 days, masasanay din yan mga idol. So ginawa ko nga sa kanila, inalpasan ko na lang muna sila. Sa ganoon mabilis silang tumaba, marami silang makakain at the same time mapapabait po natin sila kasi medyo mailap mga idol at talagang mukhang hindi pa sanay dito nga sa atin since na yung pinanggalingan nga nila is medyo marami silang kasama doon mga idol. Ayan unti-unti na rin silang kumakain. Medyo nahihiya lang kaya nga ginagawa natin, kinatsaga-tsaga natin mga idol. So kinakailangan wag natin silang gugulatin kasi bago pa nga lang. Pero pagtatagalan naaamo din to sa atin. So kita nyo naman itong US Dappled Bowerback natin, napakakisig mga idol. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito at magpalahi na kayo dito sa ating US Dappled Bowerback. So tayo nga yung sa tingin ko na pinakamababang singil sa stud fee, 8K lang magkakaroon na kayo ng lahi nitong ang US Dappled Bowerback natin. So magdala lang kayo ng inahin dito. Mas maganda kung dadalhin nyo mga red o kahit traditional, maganda rin naman ito maglabas. Mas maganda kung pure breed o full blood mga idol para mas sulit po yung ilalabas niyang magiging palahi mga idol. So free naman kayo na bumisita dito. So Barangay Dayap yung location natin, Nasugbu, Batangas. Pwede kayo mag-message sa akin mga idol kung gusto niyo magpa-stud dito nga sa ating US Dappled Bowerback. So kinakailangan lang din talaga natin ng tiyaga, pasensya at kinakailangan meron tayong kinakailangan lagi tayong determined sa mga ginagawa natin. Kinakailangan motivate tayo na yung mga pinaghihirapan natin magbubunga balang araw para yung mindset natin lagi nating iisipin na aalagaan natin na mabuti itong mga alaga natin. Sa ganun, maraming magtiwala sa atin at the same time maraming kumuha dito nga sa ating magiging palahi mga idol. So eto kita nyo naman, araw-araw ko sineshare sa inyo itong mangyayari dito sa ating mga alaga. At the same time, nagsishare din ako ng mga tips and knowledge, yung mga tutorial, lalo na nung mga kauna-unahong kong video, halos nagawan ko lang mga video at mga tips and tutorial yung mga sakit ng kambing. So pwede kayo pwede kayo mag-back read doon sa mga title na ginawa kong video. So pwede nyo i-click yung BGM Backer TV, punta kayo sa videos, nasa mga pinakababa yung mga una kong nagawa. Meron ako doon mga tips kung paano kung ano ginagawa sa mga back na hindi agresibo, yung mga monthly vitamins at kung paano ito ina-apply. Meron din akong tutorial kung paano magturok. So pwede nyo balikan yun mga idol sa ganun makita nyo. At the same time makatulong ako sa inyo kung kinakailangan at kung baguhan po kayo dito sa goat farming. So eto, napakaganda nilang tingnan dahil nga unti-unti na silang nasasanay dito sa atin kahit medyo bago lang sila. Yan kain ng kain mga idol at mukhang mabilis tong tataba sa atin mga idol. So kita nyo naman, kulang lang dito sa paligo at konting himas, konting alaga. Mas gaganda pa to dito sa atin mga idol. So eto, ipapakita ko sa inyo yung naging anak na itong US Dappled Bowerback na to. So yan kita nyo naman, napakaganda na naging anak niya sa isang Red Doe. So nanay nila Red Doe, yung tatay nila US Dappled, yung kanina nga yung back natin. So yan yung nanay. Kita nyo naman yung naging anak mga idol, napakaganda at napaka quality mga idol. So yan kita nyo naman kaya ano pang hinihintay nyo, magdala lang kayo dito ng doe nyo sa ating US Dappled Bowerback. Sa ganon magkaroon kayo ng mga ganyang lahian at kita nyo naman yung mga palabas, healthy, ang gaganda ng katawan, ang lapad ng mga paa, ng mga pata at heavy bones mga idol.
A few moments later. So, eto nga mga idol. So, shoutout muna tayo sa mga nag-comment na nagpapa-shoutout po. So, eto. Simulan natin mga idol. So, shoutout daw kay Sir JP Galindon. So, shoutout sa iyo, sir. At salamat sa pag-appreciate mo sa mga alaga natin. At I hope na sana mapalago mo rin yung goat, yung mga alaga mo dito nga sa goat farming industry. So, shoutout din kay Sir Bong Sapra. So, silent viewer daw siya. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat dito nga sa iyong panonood. At eto, shoutout din kay Sir Rudy Chanan. Shoutout sa iyo, sir. From Bulak, Talavera, Nueva Ecija. Maraming salamat sa iyong panonood. At eto mga idol, meron pa dito. Shoutout din kay Sir Arano Marlo. So sabi niya, wow, ang gaganda talaga ng mga alaga mo. Shoutout po from Calapan, Oriental, Mindoro. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa iyong pag-appreciate sa ating mga alaga. So God bless po. So eto mga idol, meron pa dito. Pa-shoutout boss, Victor Paulo from Saudi Arabia. So shoutout sa iyo, Sir Victor. Maraming salamat. Ingat ka palagi dyan sa Saudi. So eto mga idol, meron pa dito. Sino ba to? Pa-shoutout daw. Congrats sa idol. Pa-shoutout naman kay Sir Art Joshua Ascrate. So shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout din kay Sir Nesser de Guzman from Vancouver, Canada. So shoutout sa iyo, sir. So eto, meron pa dito. Sino pa ba dito? Nababa natin mga idol. So eto, pa-shoutout from St. Vincent Slasher. So Sir Edel Mark Rupin, shoutout po sa iyo, sir. So eto, shoutout din kay Camille Nicolas. Pa-shoutout daw sa next vlog. So lahat kayo babanggitin natin dito mga idol. So eto naman, yung huli. Shoutout kay Sir George Ursal. So maraming salamat po sa inyong panonood and shoutout po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa atin. Mabuhay kayong lahat, solid, at maraming salamat. God bless.